Tumaas ng 30 pesos per kilo ang bentahan ng karne ng baboy sa bayan ng Pamplona. Ayon sa ilang nagtitindang nakausap namin, epekto umano ito ng pagmahal ng transportation cost mula sa mga dealer na bumabiyahe pa mula sa bayan ng Ragay. Mula sa dating 240 pesos per kilo, pumapalo na ito ngayon sa 270 per kilo. Dati po, yung hindi ko sa gasolina, 240 lang. O parang kasi pangmasa lang dito sa amin eh. O tapos ngayon, hindi ko sa gasolina. Marami talaga, kahit mga 15 piraso. O hanggang maghapon naman yun. Hanggang gabi kami yan, mga shikers, ganyan. Dati, nung mura pa ang baboy, ang presyo nun is 130 ang per kilo ng live weight natin eh. Hanggang 150 ang live weight. Maganda nun ang bintahan dahil ang 150 live weight ay nagre-range nun ng 230 ang tulad natin itong kilo ng karne. Yan din. Hanggang nag 250, kinaya pa ng 250. Ang ganong bintahan, kapag mura naman kasi, siyempre pang masa ang presyo, mas madami ang bibili sa atin. Kwento ng ilang nagtitinda ng karne, unti-unti nang bumababa ang kanilang kita dahil sa pagtaas ng gastos sa transportasyon. Napipilitan rin silang magtaas ng presyo sa kanilang ibinebenta para mabawi ang kanilang puhunan. Dahil sa pagmahal ng krudo, tumaas din ang presyo ng karne at iba pang bilihin, lalo pang nagpapabigat sa sitwasyon ng mga umaasa lamang sa arawang kita. Pati baboy, nagtaas kami ng 270. Oo, ngayon. Dati po. Dati 240, 250, ganyan lang. Pinakaano na yan. Pinakamataas yung dati nung hindi pa tumataas yung gasolina. Apektado din po talaga ang pag-inflation ng gasolina. Talagang ramdam din natin, hindi na ikakaila na ang pagtaas ng gasolina ay di maapekto ng karne. Dahil may expenses din tayo sa paghahuli. Isa yan sa mga nakakapataas ngayon ng karne. Pangamba ng ilang nagtitinda ng karne sa lugar, sakaling tumagal pa ang krisis sa Middle East, tataas pa ang bentahan ng karne dahil sa lumolobering transportation costs ng mga trucker at dealer. Samantala sa huling talaan ng Department of Agriculture, umabot na sa 170 hanggang 190 per kilo ang live weight ng baboy sa Camarines Sur. Eli Balbin, CSN.